Hi guys, meron tayong challenge dahil dito sa Pangasinan maraming na hindi na nakaalam. Hindi na nila alam yung ibang mga generation ngayon yung kanta ng Pangasinan. So, i-challenge natin si Mama kung alam niya yung salitang o kanta ng Pangasinan. Okay? So, let's go. Let's go. Kaya kung mahuhulaan niya, meron siyang 5 pesos. Ay, ano na, ando na nga, nag-ano siya. Ma! Antayo na yung may kansyon niya Pangasinan. Tigago nyo? Pulki lang po ulditan. Sige, paano na nyo? Dugtungan nyo dugtungan nyo. Ponsyano, pamilya Ponsyano, agay laing. Akyagyan tayo eh. Ulit. Malinat lay labi, oras, lay. Maroon. Next. Dahil nantan nyo may kansyon, nya, 5 pesos, nya, 5. Tundaan nyo ni Tan. Tani, man-challenge tayo. Next is, antoy next tayo. Manlabir ka, matalangatan ka, singa ka aderalya. Ha? Plaka. Anta? Plaka. Di ba? Ang tadani, 5 pesos. Nyama. Next. Anthony Lara may kansyon niya Pangasinan? Anthony may kansyon na Pangasinan lagi. Abalayan. Abalayan tawag day kanupugan. Anak ta sumang kaupulan. Antutan iraramay ka kansyon no walay bansal jud Pangasinan. Walay bansal jud Pangasinan atan iraramay ka kansyon nun da no watan lamay ikasal. Okay, antayo la. Iraramay ang may ugugo natin at Pangasinan, maya may sumaka. Agda ni Anta. So, next natin ng challenge, doon tayo sa school. Okay, so dahil dyan, challenge accepted. Follow, like, and share. Okay. Bye-bye.